Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Mga kabiso, oras natin sa buong kapulungan, it's already 9:02 p.m. At kasama po natin ang Basta Princess, DJ Raketera. At kasama din po natin ang titindig sa mga ipinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Ang daming nagaganap ngayon, dude. Totoo yan, partner. Ang daming mga emergency meeting na nagaganap, no? Yes. Sa lahat ng kumpanya, nandyan yung emergency meeting. Tama. Kaliwat kanan ang pagmi-meeting. Meron nga ako tinawagan kanina eh. Sabi niya, nasa meeting ako, sorry ah. Kahapon din may tinawagan ako. Sabi, nasa meeting ako, sorry ah. Sabi ko nga, dude, ano ba lahat ng tao ngayon nasa meeting? Ang busy mo. Ang busy, diba? Tingnan mo yung asawa mo, tawagan mo ngayon, sabihin niya, nasa meeting. Pero yung meeting, meet up pala. Ganun. Ano? Ganun. Di ba gawain mo yun? Hindi. Kaya ka siguro tumatawa-tawa ngayon, Titan Jello, kasi nakaka-relate ka, no? Ano ang sinasabi mo? Nasa meeting ako. Hindi ako nagsasabi na nasa meeting ako. Ano sinasabi mo? Ano sinasabi mo? Ba't ka tumatawa? Sumagot na! Hindi ako nagsasabi na nasa meeting ako, hindi na lang ako nagchat-chat. Paano kung tinatawagan ka? Ang hirap kasi, sabihin ko busy, nakatulog ako, ganun. Wow, nasa opisina, nakatulog Oo, ako. nakatulog ako sa kotse, ganun. Hoy, masyado mo nilalaglag yung sarili mo. Nagtatrabaho ka, tapos natutulog ka lang. hindi kasi ako nakakapagdailan ng nasa meeting eh. Sino ka-meeting mo? Wala ka namang ka-meeting. Tapos, Wala maniniwala sa'yo mag-meeting. tapos sasabihin sa'yo, no, send picture. Oo. Anong picture yung send mo? Wala. Pero dude, alam mo, may kilala ako. Alam mo kung anong ginagawa. Anong ginagawa? Kunwari, may meeting talaga na nangyayari. Sa ibang araw papatak. So, mag-iipon na siya ng mga pictures na nasa loob siya ng meeting. Pero normally, kita lang yung kamay niya o kaya yung parang mukha. Hindi kita yung t-shirt kasi... Ay, galing. Oo, hindi kita yung polo. Kasi, malalaman kung anong araw niya sinuot yung polo na yun, diba? So, kita lang yung mga tao na nandun sa loob ng meeting. Oo, may So, mga- kapag tinanong ng jowa o asawa, san ka? Meeting. Oo. Syempre, automatic yan. Dapat may picture na kasama. Mm-mm. Tsaka lang isi-send yung picture. O, syempre, makakampante ngayon yung jowa o yung partner. Pero ang totoo, wala talaga sa meeting. May ka-meet up. Meron pa nga akong kilala na isang DJ. Sino? Ano na natin pangalanan? Sinasabi niya may client meeting siya. Client meeting. Oo, client meeting. Tapos gusto pa nga tayong isama. Gagawa ng kasalanan. Kasama pa kami. Diba? Ako kasi wala akong mga meeting eh. Yung Ano mga ganun. lang? Wala, hindi maniniwala sa akin, promise. Kapag sinabi kong nasa meeting ako, anong meeting pinagsasabi mo? Alam mo sa sarili ko eh, wala naman ako ka-meeting. Oh, so ano talagang pinaka-budget? Basketball! Yan, Yan! basketball. Uy, lalaro lang ako basketball. Anong oras sa mga basketball na Hindi, to? kahit anong oras yan, syempre. Iba pala binubola mo. Oo, no? oo, ganun. Basketball pinaka-safe. Nakalusot na yan. Oo. Maraming beses? Maraming beses. Kasi hindi naman talaga gumagamit ng cellphone sa basketball. Oh, Ano? bakit? Ba't kailangan ko sagutin yung tawag mo? Naglalaro ako. Ganon. Wag mo kinukulit. Naglalaro ako. Alam mo naman, di ba? Nagsapatos ako lahat. Ganon. Ayun nga, no. Oh, ingat. Wag mong aayain yung asawa ko ng basketball. Alam ko na. Pag sinabi ng asawa ko sa akin, love, may basketball na kami, sabi ni Titan Jello. Tapos dagdag mo pa si Uncle Dagol din kasama. Ay, Ekis! Hindi papayag!
Napasama pa to. Ngayon, alam ko na. Wala sagutan kasi pag basketball ka. Sa bagay, may punto yun na. Diba? Talino mo dyan, no? Kasi kung meeting pinagsasabi mo, may kumpanya ka. Dito sa atin, madalas ang meeting. Dito. Every week. Oo. Ako sa bagay, alam yata kung anong araw lang Araw, ang meeting. oo, di ba? Sa bagay. Kaya basketball. Sunday, may meeting kami. Wow! Ay, nako, yung Pag kasi... uwi, no, amoy langis. Hindi, tas nakapabango pa. Diba? Langis with pabango. Oh, ano yung pabango? Lacoste. Lakos, uy. O kaya yung ano yun, yung Georgiano Mano? Ano pa yung mga ninyo? Wala, juicy fruit lang. Juicy fruit. Yung pagdating ng bahay, yung bango ng Ang bango mo, no, di ba? Wow. Kala mo, nag-prepare para sa pag-uwi mo? Kagagaling lang yan dun sa Ay, nako. Anyway. O, kabisyo, hanggang alas 9 tayo magsasama ngayong... Alas 9 tuloy. Hanggang alas 12 na tayo magsasama ngayong gabing ito, Kaya huwag kang bibitaw sa amin kasi marami tayong sikretong malalaman ngayong gabing ito. At ang patikim ng Rocky Secret Fall with Jello, wala na yan kasi aabangan nyo talaga kung ano ang sikreto ng ating Secret File Sender. Sa aming pagbalik, kasama pa rin si DJ Rocky Tera. DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang DJ Rocky's Secret File with Jello. DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret